bet ikaw ay Pilipino, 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 Pilipino. Mga idol at kabayan, breaking news! Philippine Army papunta sa humanitarian assistance and disaster response. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ito ng engkwentro sa pagitan ng New People's Army. Uy, naku po, NPA. Kung para sa mga Pilipino ang inyong ginagawang pakikipaglaban, bakit imbis na tumulong kayo sa ating gobyerno para masalba ang ating mga kababayan, pero ano ang ginagawa nyo? Para sa karagdagang mga impormasyon, panoorin ang vlog, ilike at mag-subscribe. Matik na! Sa Camp Kapinpinta, Tanay, Rizal, ang mga sundalo ng 85th Infantry Battalion ng Philippine Army ay nakipagsagupaan at nakipagputukan ng halos 50 minutong engkwentro laban sa mga teroristang NPA sa Makalelon, Quezon ngayong Huwebes, 12 Nobyembre. Ang mga tropa ng gobyerno na dapat ay dagdagan ang iba pa mga ground forces at humanitarian assistance and disaster response nang masubaybayan at nakasagupa ang higit sa 20 mga NPA sa ilalim ng platoon ng Sulato at Japson ng STRPC na pinamumunuan ni Alias Mitch na nagdadala ng banta sa pamayanan ng Barangay Laheng ng nasabing munisipalidad. Si Brigadier General Norwin Romeo Tolentino, commander ng 201 Brigade, ay nagulat na nakuha ng mga sundalo ang isang improvised explosive device, 4 na magazine, isang bandolier at iba't ibang kagamitan na naiwan ng mga tumatakbong kaaway na terorista. Walang naulat na casualty sa bahagi ng mga security forces, habang ang bilang ng mga namatay na mga NPA ay binavalidate ng mga tropa na nagsasagawa pa rin ng mga pursuit operation. Dagdag ni Brigadier Norwin Romeo Tolentino, sa kanyang bahagi, inutusan ni Major General Greg Almerol ang kanyang mga tropa na huwag ibaba ang kanilang mga armas kahit na nagsasagawa ng mga humanitarian activities, dahil ang mga kalamidad ay maaaring maging isang pagkakataon para sa mga terorista ng NPA na palawakin ang kanilang mga planong pang-terorista sa ating bayan. Walang sapat na salita ang aming maipahayag sa aming pagkasuklam na hindi katanggap-tanggap na kilos ng New People's Army sa pagbabanta sa mga pamayanan at ipagsapalaran ang kanilang buhay sa halip na sumali sa gobyerno sa pagtulong sa mga mamamayan sa gitna ng perwisyong dulot ng bagyong Ulysses. Sa kasalukuyan, isang kabuang 702 na sundalo at 71 na truck ng militar sa buong team Katagalugan ang inilagay sa mataas na alerto para sa misyon ng humanitarian assistance and disaster response sa mga lugar na labis na apektuhan ng bagyong Ulysses, lalo na sa mga lugar ng Rodriguez at Tanay at iba pa. Mga idol at kabayan, dito natin napapatunayan kung ano talaga ang NPA at kung ano sila. Mas pipiliin nilang maghasik ng kasamaan kaysa tumulong sa bayan at sa mga kapwa nila Pilipino na apektado ng kalamidad. Sa ating gobyerno, seryosohin nyo ang pagpuksa sa anay na ito, dahil hindi natin matatamasa ang totoong kapayapaan at seguridad ng bayan hanggat sila ay nandyan. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas!